Yo guys, kamusta? Ako nga pala si Orange And welcome sa beginner's guide ko Ito sa Night Cruise Okay, so Una-unang tip Is kung anong gagawin mo Main quest ka muna kasi baka ma-overwhelm ka Ang dami naman yung purple na to Napakaraming quest May blue pa, may sub quest pa Ngayon, para hindi ka malito Is Main quest muna unahin mo kasi yan yung may pinaka malaking XP na ibibigay sa'yo And then, dito na kayong papasok yung next tip ko sa'yo. Next tip is, kung kaya mong i-rush to level 35, yung character mo sa isang araw is maganda. Kung may oras ka, kasi kailangan mo talagang uh, mag-google na oras dito. Although, AFK lang naman to, pero kailangan mong bantay-bantayan kasi i-click-click mo pa yung quest dito. Ha, auto-auto na nga lang, but hindi pa nila inoto lahat ng quest, no? Yung parang sa mechanic ng BDM, di ba? Kusang mag-quest yung character mo. Ngayon, dito, kung, may oras nga kayo, na ilalaan dito is i-rush nyo siya sa level 35. Bakit? Kasi para ma-unlock nyo halos lahat ng uh, content dito sa game na to. Lalong-lalo na itong infuse. Ito, magbibigay sa inyo ng added stat to. Added power yan sa inyo habang nag-AFK farm. So, mas mas magiging fast kill kayo sa mga uh, mobs. Tulad na itong infuse tapos itong creed, level 31 nyo ito ma-unlock eh, Itong mga stats. Okay, so kung kaya nyo, i-rush nyo to level 35, kayang-kaya -kaya yan sa isang araw lang. 36, kaya nga eh. Yung sa akin, 36, isang araw, kayang kaya Puro main quest lang. And then next na tip ko sa inyo is, kunin nyo yung free pulls dito sa, dito sa Lucas Discipline. So, throughout the game, habang naglalaro kayo, syempre may mga papatay, kayong monsters, kayo to, ganyan, defeat, defeat, ganyan, kung ilan, 2.5 5k 2.5 the monsters so on and so forth so pagka na-achieve nyo yung quest dito is magbibigay ito ng libreng draw sa inyo so importante yan lalo lalo na sa ating mga free to play player libreng draw yan sa atin so libreng um, libreng pet ay libreng mount yan sa atin and libreng weapon style or yung yung ano weapon skin ngayon dito ko nakuha yung ano yung blue ko na ano na na mount which is sobrang ganda oh attack speed plus 80% and then next tip ko sa inyo so meron tayong problema sa mana no so sa una kasi wala kayong mana potion dito pero sa una lang pero mamaya malalaman nyo na uy meron palang mana dito ah nakatago lang siya no so mamaya ituro ko sa inyo kung paano kayo magkakamana so ano ano ba yung iba't ibang ways para ma-manage nyo yung mana regen nyo So merong isang way dyan na madali lang is yung uh, food buff no Dito sa meal basket yan uh, Binibigay lang yan sa mga quest So i-use nyo ngayon depende kung anong class nyo Siyempre ako, uh, melee ako So kailangan ko ng melee damage, melee accuracy So kung range kayo, range ang kunin nyo Kung magic kayo, magic ang kunin nyo Okay, so ako, alibawa yan, di ba, mili um, nga ako. Yan ang kukunin ko. Tapos, yan, i-on nyo rin yan, na-auto, use din yan. Ngayon, saan nyo na siya makukuha kapag wala na kayong basket, yung pinagkuha na natin yan. Yung beef steak is makukuha yan sa guild shop nyo. So, mahalagang pumasok din kayo sa guild. Okay, so, talagang papasok kayo sa guild. Kailangan nyo pumasok sa active na guild kasi hindi kayo mag-survive dito sa game na to kung wala kayong guild. Pangalawang ways para makakuha kayo ng mana regen ngayon dito sa collection. Sa collection, kung makikita nyo, pindutin nyo yung gear, tapos pindutin nyo yung filters. Ngayon, titignan nyo lang kung anong kailangan nyo start. Alimbawa, yun nga, pinag-usapan natin yung mana, di ba? So, yung mana, ay uh, yung MP regen, kiklik natin yan, confirm. Ngayon, lalabas na yung mga uh, items na pwede mong ilagay sa codex mo or sa collection mo. Ngayon, pagklinik pagka clinic mo yan, may mga sources or may craft. No? Pwede mo siyang i-craft pero alam naman natin itong mga sources. No? So, sobrang um, pangit ng drop rate dito. Parang mere Parang mere yung drop rate dito ng mga ganyan. So, mas magandang mag-hunt ka na lang ng quartz material. And meron way para makabili kayo ng quartz, uh, quartz mineral. Mamaya, ituturo ko rin sa inyo. So, abangan nyo yun. Yan, ganyan lang. So, halimbawa, hindi nyo naman kailangan ng MP region, hindi nyo trip ng MP region, o, so, ahanap na rin kayo dito. So, extra tip ko na rin sa inyo yan na uh, gumamit kayo ng filter para hindi kayo maguluhan kasi sobrang dami na ito. Tapos, pwede nyo yan i-bookmark. Pipitin, pipitin nyo lang to, to tong star parang sun sa gilid tapos mapupunta na yan dito sa bookmark nyo hindi na kayo mahirapan maghanap kasi mamaya ay, na, ay kamot ulo ka ah, mamaya ano nga ba yung binubuko Ah, eh, di bookmark mo para hindi, hindi mo makalimutan. I-bookmark nyo yung mga collection na gusto nyo. And then next way para ma-manage nyo yung inyong MP region or yung max MP nyo is yung creed. Ngayon, ito yung nilalagay ko dati nung uh, low level pa ako. Pero nung dumating ako sa level 35, nagmimiss na lahat ng, ano ko, ng nang atake so kinilangan ko maglagay sa strength kasi merong accuracy ito eh itong strength. Pero kung low level kayo okay lang din naman maglagay ko sa spirit halimbawa. Ako, hindi nga ako hindi ko kailangan ng spirit kasi um melee nga ako tapos hindi naman ako mage type. Although mana regen lang naman to yung bigay niya. Pero hindi rin siya ganun ka-helpful eh yung spirit eh. Hindi rin siya ganun ka-helpful kaya mo naman bawiin sa mga collection niyo yung, ano, yung mana region. So, pero ayan, bala kayo kung gusto niyo i-try. Pero ako nag-reset din ako. Ah, uh, ni-reset ko tapos nilagay ko sa strength ko lahat yung Night Cross Creed ko, lahat. And then next, para mabago kayo ng mana region is yung mga in slot. Yung mga in slot is yung mga automatic to pag nakakuha kayo ng mga nag-pull kayo tas sobrang dami, di ba? So, automatic yan parang Codex din to ng inyong mga pino-pull na na mounts and yung weapon style. Ngayon, makikita nyo dito, niyo dito ayan, may MP regen. level 8 na siya. Tapos dito sa common, meron din MP regen dito. So, iba't ibang stats yan. Ganon din sa weapon style. Meron din yung in-slot effect. So, tingnan nyo yung mga in-slot effect nyo. Although, ito hindi natin to kontrolado kasi um, binibigay lang to pag nag-pull ka. Diba? Lalo-lalo na sa ating mga free-to-play. Hindi natin to kontrolado. Pero, magandang alam nyo to na meron pa ganyan na may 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 mga buff pala makukuha pag nakakuha kayo ng mga na mga kahit na white lang na ano na mount or green lang na mount may mapapala pa rin siya. Ngayon, dek, extra tip ko sa inyo, mag-combine din kayo ng mga ano niyo, ng mga extra nyong weapon style and netong mga mounts kasi mali niyo makakuha kayo ng lang blue dito, 'di ba? Or gold. Ayun, nakukuha nakakuha nga ako ng green. Oh. So, mag lang kayo. Huwag kayo mag yung i-combine nyo. Ano yan? Extra copy nyo talaga yan. Hindi, hindi mo awala yung nasa in-slot effect nyo. And then last but not the least, kung paano kayo oh, makakuha lang um, mana. Di ba sabi ko nga sa inyo kanina, merong mana potion dito. So, hindi yung bait news ha. Merong mana potion dito. Bubunta lang kayo sa craft. Tapos sa specialized craft. Tapos sa prosperity tapos dito sa potion, tapos dito sa other. I know, makita nyo, MP potion. So, kailangan, ang pinaka-job mo dito sa, ano, sa specialized, sa specialized craft is dapat naka-prosperity ka. Yan, click nyo lang yung potion, tas yan. Ayan yung components niya. Kailangan ng morion Com compound regent. 1,000 MP nga, oh. Sobrang taas ng region niya. So, yan. Kung naghahanap kayo ng MP potion, meron dito pero piling tao lang yung makakakraft niyan kasi ako halimbawa discipline yung pinili ko dito eh. So hindi ko siya makakraft kasi hindi hindi ako hindi prosperity pinili ko. Pero okay lang yun halimbawa nagkamali kayo tapos gusto nyo mag ano mag prosperity, pwede niyo naman i-reset to. Yeah, halimbawa ito acquire crafting. Pero kailangan niyo magbayad ng 200 diamonds para ma-reset. Pero take note pagka halimbawa, galing kayo yung discipline tapos yung apprentice grade nyo mataas na, magre-reset daw pagka lumipat kayo ng apprentice. So, i-take note nyo yun. And kayo na mag-explore nito kasi masyado pang hahaba yung video na yung beginner's guide natin kung ano pang mga pwede nyo i-craft, kung ano-ano yung mga difference nila ng bawat uh, spe specialization ng crafting nyo dito. And then, next tip ko sa inyo is mag- AFK farm din kayo dito sa boss map kasi baka mamaya akala nyo ay boss lang to eh boss lang makikita dito eh pwede kayo mag AFK farm dito yun nga lang dito sa map na to is PK area to ang mga mga kalaban nyo dito is yung mga taga ibang server so makikita nyo yan mga orange na pangalan yan mga taga ibang server yan so cross server tong map na to yung mga white na yan is ka server natin Okay, so yun yung ibig sabihin niyan. Tapos, yan yung mga pwede nyong patayin. Pero kung ako sa inyo, huwag muna kayong makapag-BK. Kayo. Lalo-lalo na kung free-to-play kayo. Katulad ko. So, ako, nagpa-farm lang ako dito ng mga ganyan, no? Mas mataas kasi XP rin dito. ng mga mobs. Ayan, pakita, na, pakita ko sa inyo. Ayan, no? 630. Tapos, bukod dyan, meron kayong makukuwang uh, points. So, yung points sa yun, papakita ko sa inyo kung saan yung makukuha. So, exit tayo tawag doon parang prosperity something yata ba yun so pupunta tayo ngayon dito sa um, una muna punta kayo sa town sa town tapos punta kayo ngayon dito sa battlefront so yan pagkapunta nyo ng battlefront yung mga na-accumulate nyo na points doon nakalimutan ko anong tawag dito yung mga nakukuha nyong parang currency doon eto, itong may pula na cross, is pwede nyong ipalit into iron ore, quartz mineral, uh, rough leather, fur ball. Diba sabi ko sa inyo kanina, pwede, pwede kayong makabilay ng quartz mineral. So, ito yun. Ito yung isang way para maka-acquire kayo ng quartz mineral na hindi nyo i-farm. Kasi sobrang baba ng drop rate nga. So, pwede nyo bilhin dito. Pero, meron siyang daily limit na 20 lang. So, dito, anong ma-recommend ko na uh, gasusin Dito sa mga dito dito ko recommend na gasusin nyo yung currency na nakukuha nyo dun sa uh, boss dungeon. Kasi kailangan natin to para sa mga uh, pagcraft ng blue weapon natin. Kung makita natin, uh, kung makita nyo, punta tayo dito, tapos dito sa one hand. Alimbawa, itong night cross sword, na to is kailangan ko ng maraming iron ore. So 200 kailangan ko niyan. So diyan tayo makakuha ng maraming iron ore. Although meron din naman binigay sa atin na ano, na libre lang. Na libre lang sa quest. Pero maganda pa rin alam natin na meron tayong um, alternate ways para makuha yung mga iba't ibang mats. And then next tip ko sa inyo is gawin nyo yung daily quest. So ano abang perks ng daily quest, 'di ba? Sabi ko kasi inyo kanina importante rin 'yan. So bubutudin tayo dito sa quest tapos sa daily quest. So yung daily quest is meron siyang parang uh, reputation reputation system. So kung ano 'yung nakocontribute contribute mo sa bawat uh, town so ito halimbawa Bastium, Celano, Avilius is magkakaroon ka ng grade. So dito sa grade na 'to is magkakaroon ka ng uh, buff XP gain Tapos damage reduction PvE. Importante 'yan. Okay, so iba't iba iba't ibang uh, town, iba't iba rin ng ng buff na bigay sa'yo So bukod sa buff na mabibigay sa is magkakaroon kayo nitong uh, region contrib contribution points. So ngayon yung contribution points na yan is pwede niyo ma-exchange yan dito sa contribution coin. Punta lang kayo sa sa town, tapos yan, kausapin mo si guya tapos tampalin mo sa mukha. Ah, kasi nagkakamot pa ng bilbil eh. Tapos yan, pwede mong exchange yung nakuha mong contribution sa time recharge, mga ganyan. Halimbawa ako, meron akong 385, di ba? So yan, pwede kong exchange dito sa time recharge. Ganyan, po, ganyan. Ngayon, dito, kung ano marirecommend kong sa siya maganda gamitin, dito sa skill uh, scale book. Okay, anyway lahat naman to importante, ito Lahat yan importante, pero siguro pinakauna is yung skill book or pwede rin dito sa time recharger Bala na kayo dyan kung ano yung diskarte nyo And then next na tip ko sa inyo is yung about sa creed, so ano nga ba dapat yung patasin dito or what So yun nga tulad nga na sabi ko sa inyo kanina Hindi nyo nakailangan ng mana regen pagdating nyo ng 35 above kasi mamomroblema na kayo sa accuracy so importante ang pipiliin nyo is kung ano yung um, suited sa job nyo or sa class nyo halimbawa ako swordsman or knight ay knight ba to basta yung may shield may, yung, yung strength na pinili ko kasi meron siyang melee accuracy tapos may, mer meron siyang uh, melee damage tapos meron siyang melee crit ngayon kung range kayo or yung archer range, etong dexterity kayo. Ngayon, itong mga endurance and vitality, hindi ko pa nilalagyan kasi hindi ko pa nga kailangan, hindi pa naman automatank no eh. Kailangan ko ng accuracy and damage. Kaya yan yung pinili ko. So, kayo rin, kung anong class nyo, kung ano yung class nyo and yung main damage nyo, yun yung piliin yung uh, stat dito. Alam mo ba, ito, magic accuracy. Kailangan nyo na accuracy. Sobrang daya ng mga uh, higher level moves dito. Sobrang taas ng evasion. And then, next na ko sa inyo is accuracy ang pinaka-importanteng stat ngayon. So, sa inyo ba makita yung accuracy? Punta kayo din sa character details. Tapos ito, accuracy. Tapos kung gusto niyo ng mas, mas detail pa, andito in isa pang ano, yung detailed ng accuracy. Saan na ba yun? Hanapin nga natin. Ito. Accuracy 78 Melee accuracy 17 PVE accuracy uh, 5 So magkaiba pa yung PVE and PVP So ang kailangan siguro pataasin sa, sa atin is yung PVE accuracy kasi panay miss nga tayo sa mga mobs sa mga monsters so yan yung pinaka importante and kanina nag uh, nag try ako mag boss dito sa ano sa dito sa boss dungeon Nagtry ako mag -boss dito sobrang as in isang tira, walang walang ano sa kanya, walang tumama sa akin. Naka, naka full buff ako nun na, naka full naka full foods, pati foods. Level 30 boss lang to pero lahat nagmi-miss. Hindi ko alam kung bakit ganoon yung design dito pero dapat tumatama tayo doon. Pero anyways, yun nga. Yun ang pinaka-importanting stat na pataasin natin ngayon, accuracy. And kung gusto nyo maging um, OP sa PvP, sa so tingin ko, evasion. PvP evasion ang, ang susi. At then next, natin ko sa inyo, paano kumuha ng skills? So, sa skills is, dito lang din sa taon yan, pupunta kayo sa, sa, ano, sa skill shop. Pindutin nyo lang yung skill. No? Dali lang yan. Nakaya yung, kahit yung pamangkin mong katabi ngayon, kaya ang gawin yan. Ikiklik mo lang yan. Tapos, mag-auto pat na yan tapos kakausapin mo si ate ate si, lolo pala to ngayon dito ko kayo ano ba itong ano ba ito appendix appendix ba diba? sa tiyan yan ah, bakit may appendix dito tapos merong ganito binding shackle tapos may libro ano pagkakaiba yan yung libro eto ah yung libro na picture halimbawa yun, ito skill, skill book binding shackles ang ibig sabihin niyan guys is ito yung um, skill mismo. Okay? Pagka appendix naman, ibig sabihin ito yung pang-upgrade niyo ng skill. Ano ibig sabihin nun? Punta tayo dito sa mga skill. So dito makikita niyo mayroon dalawang tuldok, di ba? So yan yung pinaka-level ng skill niyo. Halimbawa, ito na sensory expansion 3. So una, libro muna yan, di ba? New use ko yung libro. Ngayon, paano niya i-upgrade yun? Bibili kayo ng appendix. Okay, yung mga resibo, yung mga papel. pagabili niyo yun, i-use nyo lang din, tapos automatic na yung ma-upgrade. Ngayon, baka maisipan nyo, bilhin nyo yung 3, um, Lak laktawan nyo yung level 2. Hindi pa pwede yun. Kailangan nyo bilhin pa rin yung appendix 2 bago kayo sa 3. Kasi ginawa ko yun, akala ko pwede hindi pwede. Kailangan yung dumaan sa level 2 tapos into level 3. And then next na tip ko sa inyo, usapang skill. Ngayon, yung mga passive nyo, kahit di nyo na ilagay dito sa, ano, sa hotbar nyo. Ano yung hotbar? Ito. Tong mga, yung lagay ng skill. Kahit di nyo na ilagay kasi pwede nyo naman i-auto dito. I-on nyo lang. I-on nyo lang dito. Pipidot nyo lang i-on. Tapos automatic na yan. Pag, pag maglalaro na kayo, automatic mag-full buff yan lagi. Kahit din nyo na ilagay dito. Ngayon, in case na hindi nyo pa alam kung paano maglagay ng skill, pindutin nyo lang tong arrow dito. Tapos, click nyo lang to. Tapos, i-click nyo sa number na gusto nyo. So on and so forth. Tapos, i-drag nyo lang pababayan. I-drag nyo lang pababayan para magamit nyo in auto use yung mga skill nyo. And then, next na tip ko sa inyo. Saan makakabiliin ng mga pats? So dito rin yan sa town ha? Lahat ng mga hinahanap nyo Lahat ng mga tanong nyo Sa sagot nyo Nandito sa town ha? talaga lang kayo sa sundries Ito yung pots ba? Diba? Bibili na tayo ng pots Kasi wala na akong pots Yung mga uh, buff din Dito rin nabibili Yung mga potion buff Ito Yan Tapos yan Dito rin yan mabibili Tapos importante Maglagay Bumili rin kayo ng ano, teleport scroll Ay hindi Ano pala Base return scroll Okay, para one click lang. Ayan, oh, yun yung nakalagay sa hotbar ko. Para one click lang, nasa town na kayo. Ngayon naman, paano nyo gagamitin in auto-use yung mga ah, nabili nyo yung pads? Ngayon, hindi nyo na rin kailangan ilagay yan sa hotbar nyo. Pwede nyo ilagay, i-click to, tapos meron dito auto-use. Pag in-on nyo yan, di ba, di ka, naka-off. Pag in-on nyo yan, auto-use is automatic. Gagamitin nyo, nyo yan. Okay? So, hindi nyo na kailangan ilagay ilagay yung sa bar, pati yung foods na sinasabi ko kanina. And then, next na tip ko sa inyo, wag nyo basta-basta gagamitin tong drought of vigilance na uh, potion. Bakit? Kasi, tayo mga free-to-play is limited lang yung ganyan natin. So, mahalaga, gagamitin natin to. Gagamitin natin to sa mga dungeons dito sa dito dito rin sa ang tawag dito sa sa boss dungeon kasi matagal din dito matagal din mag AFK dito guys meron kayong ayun oh 9 hours pa nga ako eh hindi ko alam kung daily to nagre-reset pero yan dito nyo gamitin yan wag sa wag sa open world kasi limited nga lang yung ways natin para makakuha uh, ng ganito as a free to play and then next tip ko sa inyo is sa collection naman. Sa collection is huwag kayo basta-basta mag re-register ng mga item kung hindi nyo naman kailangan yung stats na yun. Okay? Kasi mahirap makahanap din ng mga kahit white to. Mahirap mahanap yan. Okay? Pero madali lang naman i-craft yan. Pero mas maganda sa kailangan mong stats siya ilalagay. Halimbawa, tulad nga na sabi ko kanina, malakas yung evasion. Ito sa evasion mo ilagay. O kaya yeah, sa mana region Or sa accuracy Yun yung mga I-prioritize mo Dito sa uh, Collection Or yung codex And then next step ko sa inyo Is yung gold shop So pupunta tayo dito sa gold shop Ano mga ba yung mga magandang bilhin dito? syempre lahat to Okay lahat to Pero tayo mga free to play Limited lang ang budget ng gold natin So ano ba yung mga Magagandang bilhin natin dito? So, ito, itong enhancement scroll, magandang bilhin yan. Pero kung naka plus 7 ka na, huwag mo nang bilhin yan. Itong, itong enhancement scroll sa armor, bilhin mo rin yan araw-araw. Pero kung naka plus 7 set ka na, huwag mo nang bilhin kasi um, mababasag yung, item mo. Okay, hanggang plus 7 ka lang muna. Tapos, uh, eto, ito, itong drought of vigilance. Yan, kailangan kailangan araw-araw mong bilhin 'yan kasi yan lang yung way natin yung mga free to play para makuha yan. Tapos ito kung kaya ng budget kay pero pero mahal eh, mahal masyado yan eh. Hindi ko nga nabili n kahapon eh. Pero bottom line lahat 'to kailangan natin. Pati yung salmon. And then next na tip ko sa inyo is mag-enhance kayo ng inyong mga equipment. Into plus 7 lahat lahat ay plus 7 nyo lahat. Huwag kayong huwag nyong tipirin yung uh, pang-enhance. Okay, kasi baka mamaya titipid nyo. Ay, tsaka na lang ako mag, eh, eh, sa blue. Mahirapan kayo nyan. Kailangan nyo i-enhance lahat para mag-progress kayo dito sa game na to. Plus 7 lang. Lahat. Ay, sa, sa armor pala, plus 5 lang. Kasi plus 6, mababasag na eh. So, sa armor, plus 5 lang. Tapos dito sa uh, accessories, di ako sure kung Uh, ano eh. pero may warning naman 'yan, may warning naman 'yan kung mababasag na equipment mo. So, 'wag mo nang isugal. Kasi mahirap makahanap ng uh, equipment dito kahit green lang. And then next na tip ko sa inyo is yung sa uh, pag-AFK, AFK settings. So, unang-una, -una, punta kayo dito sa convenience tapos itong party invitation, auto approve party invitation, request part to join party, auto approve request party. onyo nyo lahat 'yan apat. So ang mangyayari niyan pagka pumunta kayo dito, halimbawa sa map. Punta tayo dito sa map. So ang mangyayari niyan, halimbawa, punta kayo sa map. Uh, tiyatamad kayo yung makipag-party automatic yan halimbawa, pag may nagaya aya sa inyo mag-party automatic uh, mag yung character nyo so maganda yan para sa mga busy tao automatic magpa-party na yung character mo sa pag afk mo. Tapos ganun din, pag gumawa ng party, automatic uh, accept niya yung mga um, mga mag apply sa'yo. So, on yun lahat. Tapos meron pa, hindi pa tapos. No, hindi pa tapos yung um, tips ko sa inyo sa pag auto Ngayon, po dapat na tayo dito sa combat. Dito sa auto-control, sa HP potion, nakita nyo naka 100% yan iwa 100% nyo lang yan pag ah, hirap kayo sa boss or malakas yung kalaban nyo 100% nyo pero pag normal na mobs lang 80% nyo lang yan ngayon dito naman sa MP o oh, okay, eh, sa MP i-check nyo to hindi, hindi naka nakacheck eh i-use nyo to MP limit settings tapos i-30% nyo so bakit? Kasi para hindi niya ubusin or sagarin yung MP mo. So, makakapag-skill pa rin yan kahit na 30% makapagbito pa rin ang skill yung character mo. And then, isa pa pa tip ko sa inyo, munti ka makalimutan. Off nyo tong move by tapping the ground. So, bakit? So, bakit nyo kailangan i-off yun? Kasi, halimbawa, dito, dito, halimbawa, dito sa map na to, gusto kong makaparty yun. Halimbawa, dodokling-dokling do ka, ha? o kaya, <laughs> malaki ang daliri mo, ha? Malaki ang daliri mo, ano, ay ah, hindi mo hindi mo ma, hindi mo ma ng maigi yung mga tao. Hindi ka gagalaw Hindi ka gagalaw kasi kailangan mo pindutin para may pagparty kayo, di ba? Di ba? party natin. Tas dito, party natin. O di ba? Hindi ka nagagalaw, hindi maaan, hindi hindi ma hindi maantala yung pag afk farm mo. Con continue pa rin siya kahit naghanap ka ng party dito sa uh, map na to. Tapos isa pang extra tip ko sa inyo, makipagparty kayo. Okay? May pagparty kayo kung kaya niyo may pagparty. Or basta lagi kayo may pagparty. Basta may instances na may nag ano sa inyong party or what, may pagparty kayo para madali kayong matapos sa quest, madali kayong lumebel, so on, and so forth. Okay, so yeah, eh guys, ito na last sa ating video. So sana may natutunan kayo. Eh nagustuhan niyo video natin ngayon. And kung nakamit sa party video to, and di ba kayo na like subscribe sa YouTube channel. Please do like and subscribe sa iyo, YouTube channel. Pumbaba video sa ito. Tips and tricks. Guides yun and yun. So, yeah. Maraming maraming salamat sa panonood. And yun. See you guys in my next video, guys. Okay? Peace!